Nilek na dito geto. Nilek na dito ang magpipasay. Medyo lang yung timang samin naman dyan. Kahaji. Okay. Kaya amplop ano sino? Gede. Gede. Sukain ako sirong tataman. Kata ano? Di mana ya? Nanon ka na ba na? Si Beda. Kanang gawa ba? Ito yung ko dya. Kadi ba ito? Ito ka na yun. Ambo. Ambo. Ambo di Dubai aking kan. Iiman adong teteh iat. Ambo di Dubai. Yan yan. Minod. Yan ang... Ito ba ako marinig ko dahil. Bunang mong makabal, matagirap mo. Nakasantuo kami pertama. Di tempat nama. Kasang. Ada dekat kan?
Ada petua. Ini